Ito yung problema niya. Yan. Lost thread. Itong up and down turret, okay naman. Good na good. Ito lost thread. Ito yung i-repair natin. Ayun, Sir Bonifacio ng Binangonan, Rizal. Sir, ito yung update sa scope mo na Discovery. So, ang last issue niya ay yung left and right turret. Umiikot siya. No click sound, parang lost thread kasi napakalambot niya ikutin. So, nagawa na natin, sir, itong iyong Discovery na HD 530 by 56 SFIR. So, ang gandang scope. May ganito pala si Discovery. Ang ganda ng crosser, first focal plane pa siya. Ang daming dot. Napakaganda. Pakita muna natin yung ganda niya. Zoom out muna tayo. Ayan, sir, oh. Ganda ng scope mo. Yan. Zoom in. Yan. Sagad natin. Yan siya pag nakasagad. So, ilagay ko lang siya sa 20 para mas makita yung paggalaw ng crosser. So, check muna tayo ng turret, sir. Bali, up and down turret muna. Ito, good naman to dati. So, mag-check muna tayo. Up and down turret. Yan. Yan, sir. Good na. Yung, ano mo, good naman to talaga. Bali, ang ni-repair lang natin, left and right turret. So, check natin yung talagang dating sira. Left and right turret. Ayan, sir, oh. Gumagalaw na, gumagana, may click sound. Ayan. Lakas sumadjust. So, ayan, sir, yung ano mo, scope mo. Okay na siya. Yan. So, bale, ito yung sira dati. Yan. Check natin. Ayan, sir, oh. Good na. Nakita mo naman kanina, gumagalaw yung crosser. Pakita ko lang din sa'yo na nakikikot na siya ng maayos. Yan. Up and down turret. Ito'y good naman din talaga. Yan. Pakita ko lang din. Ayan. So, okay na, sir. Ito yung scope mo. Yan. Ang ganda. Ito yata yung mga latest na labas ng Discovery. Kung hindi ako nagkakamali. Yan. Okay na, sir. Pwede na natin itong i-shipping anytime. Thank you.